Nako, Urbano, tigil-tigilan mo yung kakasabong. At wala ka namang napatunayan sa bisyong yan. Lagi ka na lang talo. Yung kita mo sa paglalako ng isda, nauubos mo lang din sa sugal. Mahabang dakdak ng ina nitong si Aling Luciana. Nanang naman, dito na nga lang ako nalibang. Pagbawalan mo pa ako. Ibinibigyan din naman kita ng panggasto sa bahay. Kapag nanalo naman ako, lagi ka namang may balato sa akin. Sagot ni Urbano sa ina. Ay sus, anak. Marami namang pwedeng gawing libangan. Bisyo na yan sa'yo, Urbano. Gate pa ng ginang. Ang pagsasabong ni Urbano ang palagi nilang pinagbabangayan ng kanyang ina. Hayaan mo, Nay. Ibibigay ko sa'yo mamaya ang kalahati ng mapapanalunan ko. Pagyayabang pa nito sa ina. Naku, Urbano. Kung naghanap ka na lang kaya ng babaeng mapapangasawa, siguro titino ka pa. Naiinis na wika ng kanyang ina. Sino naman ang papatol sa tulad kong kuba, Nay? Naku, pinagluloko mo pa talaga ako. Angil ni Urbano. Bigla ring tumahimik ang ina sa sinabing iyon ng kanyang anak na binata. Naisip din niyang mas mabuti na nga lang sigurong sasabong na lang susugal ang anak. Kasi hindi gaanong kasakit kapag sa pera ka lang natalo kaysa sa isang pag-ibig kapag ika'y maloko. Dumarating naman minsan ang swerte kay Urbano, subalit madalas talaga ay talo. Makulimlim ang panahon. Alauna pa lang ng hapon ay madilim na ang paligid. Marahil ay uulan ng malakas. Subalit hindi pa rin nagpaawat si Urbano. Pupunta siya ng sabungan para makipusta sa sabong. Hindi na muna niya dadalhin ang kanyang alaga. Saka na niya ito ilalaban sapagkat nag-iisa na lang ito. May kakaiba siyang pakiramdam na tila kay bigat sa kanyang loob. Malamang ay matatalo ito kung ilalaban niya sa sabong. Kaya pahinga muna ang kanyang alaga. Saka na ito ilalaban kapag sigurado na siyang nasa kondisyon ito. Suot niya ang makalumang sombrero at bitbit ang perang pamusta ay kaagad na siyang laglakad papuntang sabungan. Pasipul-sipul pa ang kupa habang naglalakad sa daan na tila ba nagtatawag ng hangin. Kaya biglang umihip ang malakas na hangin. Ilang sandali pa ay may narinig na siyang tila huni ng pito. Paglingon niya ay sakto ring inangat siya nito. Nadaanan siya ng ulo ng ipo-ipo at bago pa man siya makailag ay nadala na siya nito. Sapon niya ang sombrero sa ulo upang hindi mawalay sa kanya. Inikot-ikot siya ng napakalakas ng ipo-ipo. Magtatatlong ikot na nang may mamataan si Urbano sa mismong gitna ng ipo-ipo. Isang maliit na bato na parang perlas, subalit parang gamunggo lang ang laki nito. Kumikinang ito na parang bato bantiling. Naalala kaagad niya ang kwento ng kanyang lolo na kung gaano kabilis at kalakas ang nilalang na maswerteng makakuha nito. Kaagad niyang kinuha ang sombrero sa ulo at mabilis na dinakip iyon gamit nito. Biglang natigil ang ipo-ipo kaya nabitawan siya nito at naibagsak sa lupa. Kaagad niyang sinilip ang loob ng sombrerong hawak. Napalabi siya nang makita ang gabutin na laki ng bato na kanyang nakuha. Alam niyang iyon na ang magpapabago ng kanyang buhay. Iyon na magbibigay sa kanya ng panghabang buhay na swerte at biyaya. Nang tuluyan ang bumagsak ang ulan ay tumakbo na lamang siya pabalik sa kanilang bahay. Nasa kalagitnaan na sana siya ng paglalakad papuntang sabungan. Pero ayos lang yon. Babawi na lang siya sa susunod na sabong. Pagdating ng bahay ay basang-basa siya. Ayan, o diba?
Kahit ang ulan ay ayaw matuloy ka sa plano mo kasi siguradong talo pa rin naman. Wika ng ina pagdating niya. Naku nay, sa susunod na sabong, paniguradong tiba-tiba na naman tayo. At tuloy-tuloy na yun. Itong maliit nating bahay ay magiging isang malaking bahay na bato. At itong lupain sa ating harapan ay magiging pagmamay-ari na rin natin. At magkakaroon na ng napakaraming mga uri ng manok na panabong. Mahabang kwento pa nito. Diyos ko, Urbano. Nilalagnat kayata at kung ano-anong sumasagi sa iyong isipan. Nabahalang tugon ng kanyang ina. Hindi po, Nay. Totoo po yun. Patutunayan ko yan sa'yo. Wika pa nito na parang siguradong sigurado. Pinagbihis na siya ng kanyang ina at hindi na pinatulan pa. Sikretong nilibing ni Urbano ang mutya ng ipo-ipo sa ilalim ng pakpak ng kanyang manok na panabong. Maagang maaga pa lang, sinigurado niyang hindi maimpeksyon ang sugat nito, kaya inalagaan niya hanggang sa tuluyang gumaling. Napalabi siya habang tinitingnan ang kanyang alaga. Ito na ang umpisa. Yayaman na kami. Wika pa niya sa sarili. Makalipas nga ang 3 buwan, handang-handa na ang kanyang manok na panabong. Tinudo na niya kaagad ang kanyang perang pamusta. Napahanga ang lahat ng sabungero nang makita ang husay at tapang ng kanyang manok na lemon game fowl. Nakapanalo na ito ng 2 beses, subalit mas nagiging mabilis pa ito ng triple sa pagkakataong iyon. Ang mga katangian nitong sidestepping and counterpuncher. Napakagaling nito sa pag-aabang at timing ng pamalo. Laging nakaabang ang pamatay na pamalo para rin itong hatcher sa sobrang tapang. Napakatalino at wise na uri ng panabong. Lahat iyon ay mas naging visible sa alagang manok ni Urbano. Binili niya ito sa mahal na halaga, subalit worth it ang presyo ng kanyang pagkabili. Dahil milyon ang balik nito sa kanya. Dahil ang kanyang lemon game fowl ay may taglay ng birtud ng ipo-ipo. Iyawan ang panig ni Urbano dahil sa pagkapanalo ng alaga. Sinwerte lang yan. Sa susunod, makikita niyo. Tutulad din yan ang kanyang mga dating alaga. Rinig ni Urbano na wika ng isang sabungero na may malawak na farm ng manukan. Napangisi lang si Urbano sa sinabi nito. Yan ang akala mo. Sambit niya sa kanyang isip. Pagdating ng bahay ay kaagad niyang ibinalita sa ina ang pagkapanalo niya. Kaagad na ibinigay sa kanyang ina ang bihag para gawing tinola. Binigyan niya rin ito ng pera. Kita mo na, ang lapad din ang ngiti mo na eh. Basta't may pang-ulam at pera ang kamay. Tudyo ni Urbano sa ina. Tumahimik ka nga, Urbano. Minsan lang naman to eh. Angil ng kanyang ina, kaya napatahimik na lang din ito. May dumating na kapitbahay na nakapanood din ng manok ni Urbano kung paano ito lumaban. Ang galing ng manok mo, Urbano. Kakaiba. Gusto mo bang isabong ulit yan? May sabong sa kabilang bayan bukas. Mas malaki ang pustahan doon. Kwento nito, kaya kaagad na pumayag ang sabungirong kuba. Nang sumapit ang araw na yon, ay umuwi na naman itong tagumpay. 3 bihag kaagad at dihamak na malaking pera ang napanalunan nito. Aliw na aliw si Urbano sa bisyong iyon dahil ni minsan ay hindi siya magiging talunan. Hanggang na ipagawa niya ang nasabing pangarap niyang bahay na siyang hinangaan ng kanyang ina. Hindi ito makapaniwala sa sunod-sunod na swerte ng anak. Nakabili na rin ito ng malawak na lupain. At sa huli ay nagkaroon ito ng napakaraming rasa ng manok. Hindi mapalagay ang ina sa kakaibang swerte ng anak, kaya hindi mapigilan ito ang magtanong. Teka lang, Urbano. Napansin ko lang na sa dami ng mga manok na alaga mo rito, bakit iyan laging lemon game fowl na sinasabi mo ang lagi mong dinadala sa sabong? Ano yan, hindi napapagod?
Swerte kasi yan, Nay. Tanging sagot ni Urbano. Huwag mo akong pinagluloloko, Urbano. Alam kong may kakaiba diyan sa manok mo. Sabihin mo sa akin. Angil ng kanyang ina. Si nanay talaga, oh. Sige na nga, pero sa atin lang to, ha? Panigurado ni Urbano. Kung ganoon ay may sikreto nga. Sambit ng kanyang ina. Oo, Nay. At iyon ay ang bertod ng ipo-ipo. Panimulang kwento ni Urbano. Kinuwento niya sa ina kung kailan niya iyon nakuha at kung paano niya nalaman ang tungkol doon. Patuloy lang sa pagkwento si Urbano. Ang hindi niya alam ay isang pares ng tengang kanina pa matamang nakikinig sa kanilang usapan. Kaagad itong umalis at nang mamataan ang nasabing manok ay nainganyo itong nakawin iyon. Yun palang sekreto niyo ng amo manok. May birtud ng ipo-ipo ka palang baon. Kung magkaganoon ay yayaman na rin ako nito. Nakangising wika ng lalaki habang sinisipit ang nasabing tandang na pag-aari ni Urbano. Pagdating ng kanilang bahay ay kaagad nitong hinagilap sa ilalim ng pakpak ang nasabing maliit na bato. Nakangisi ito nang mahanap iyon. Kaya pala kasing lakas ng ipo-ipo ang galaw at lipad mo tandang ka. Tabla ka na ngayon. Wika nito sa sarili. Maingat niyang sinugatan ng manok para makuha ang nasabing bertod. Ililipat niya iyon sa alaga niyang tandang. Hindi iyon mahahalata ni Urbano. Sa isip niya, laylay ang mga balikat ni Urbano nang makita ang alagang may bertod na nakalaylay ang pakpak. Wala na rin ito sa kanyang pagkatali. Batid niyang pinagtangkaan ito. Nang kanya itong kinarga, ay may pulang likido na tumulo mula sa paa nito. Nagitla si Urbano. Ang bertod ay wala na roon dahil may sugat ito sa pinagbaonan niya ng bertod. Kaya kaagad niya itong ginamot. Kailangan niyang hanapin ang kanyang nawawalang bertod. Pero saan at sino ang kumuha? Sa sabungan ay palagi na siyang talo at palaging kinukot siya kung nasaan na ba raw ang hawak niyang swerte. Hanggang sa naging balita na naman sa baryo ang sunod-sunod na pagkapanalo ng kanyang kapitbahay. Bigla siyang nagdududa rito, kaya kaagad niyang sinumbatan ito. Anong kinalaman mo sa nawawalang bertod ng ipo-ipo ko? Tanong ni Urbano sa kapitbahay. Abay iwan, anong kinalaman ko riyan? Pagtanggi nito. Binabalaan kita, Manoy. Ang bertod na iyon ay akin. Hindi porkit binigyan ng biyaya ang may hawak ng nakaw na bertod ay tuloy-tuloy na. Kaakibat ng swerte ay ang kakilakilabot na kamalasan. Kaya kung ikaw man ang kumuha, utang na loob, ibalik mo na sa akin yun. Dahil kaloob yun ng kalikasan. At wala kang permiso galing sa akin sa pagkuha ng bertod. Kaya kamalasan ang dala ng bertod na yun. Mahabang paliwanag ni Urbano dito, ngunit ngumisi lang ito. Hindi ko alam ang pinagsasabi mo, Banong. Lubayan mo nga ako. Pagmamatigas nito at mabilis na umalis. Pagkalipas ng isang linggo, ay sunod-sunod na kamalasan ang dumating sa buhay ng matandang lalaki na nagnakaw ng bertod. Ang kanyang asawa ay nagkasakit at kahit naubos na lahat ng naipong pera nila, ay hindi pa rin ito gumagaling. Nagkabaon-baon pa ito sa utang, hanggang sa ito na rin ay nagkasakit. Naisip nito ang sinabi ni Urbano, kaya bitbit ang alagang tandang ay umiiyak siya at napaluhod sa harap ni Urbano na nagmamakaawa. Parang awa mo na, Urbano. Alisin mo ang sumpa. Pagalingin mo ako at ang aking asawa. Ibabalik ko na sa iyong bertud na pag-aari mo. Umiiyak nitong wika. Wala akong binitawan na sumpa, Manay. Kusa iyong mawawala dahil naging malaya kayo sa pagkakasala. Umuwi ka na. Gagaling ka agad kung anuman ang dinaramdam niyo. Utos ni Urbano.
Napalabis siya nang makita ang alagang manok na pinaglipatan ni Manoy ng Bertod. Napailing na lamang siya subalit. Nagpasalamat na rin dahil nagbabalik na ang bagay na nagbibigay swerte sa kanyang buhay. Binayaran niya rin lahat ang pagkakautang ng kanyang kapitbahay. Maraming mga mahihirap din siyang natulungan. Ang biyayang natanggap niya ay hindi niya pinagkait sa iba. Ang dating pangarap na para sa sarili lang ay biglang nagbago. Dahil lahat ng kanilang mga malalapit sa puso at pamilya ay hindi niya rin pinabayaan. Dahil ang yaman ay hindi nadadala hanggang kamatayan. Subalit ang ligasiya ng pagiging mabuting tao, laging bukang bibig ng karamihan, kahit pa ito ay nasa kabilang buhay na.